What's up mga lods? Mamimingwit naman po tayo mga lods dito sa ilog ito mga lods. Yan sa baba mga lods. Mamimingwit tayo mga lods. Tatlo tayo mga lods. Tatlo pala kami. So abangan nyo mga lods. Yan mga lods, hukay muna tayo ng pamain mga lods. Yan mga lods. Yan yung punin ito. Yan yung kaliit mga lods. Lalagay natin yung mga pitiw. Pitiw tawag namin dito. Sakaling hindi makakuha yung mga meron kami mga ibang palagdas tawag namin o pitiw. Huli na ito lods. Natin yung lods. Lods na, nakahuli naman tayo ng lods. Laki na ito lods. Ha! Nakamay ko nga lods. Tusok na ano. Madugo na lods. Natusok na ano, silik niya. Mga lods, nanaya pa tayo mga lods. Mamayang gabi pa tayo uwi mga lods. Update ko kayo mga lods. Ito yung mga kasama natin lods no. May nakuha rin sila mga lods. Bayatong mga lods, kita mo bayatong. Laki mga lods. So ayan mga lods, so, shout out na pala ulit kay Boss Jonix TV. Siya nagsawang manood sa ating mga videos mga lods no? Shout out sa iyo idol Jonix TV. Sayang hindi pa kami makapag-hunt mga lods no, kasi wala talagang buntot si ano, alimuko yun, alimuko natin pangkatian ng buntot. Sarang katian natin itong mga lods. Ito pala yung ano mga lods, ito pala yung fish on daw mga lods. Okay mga lods. Pag-lima na natin to mga lods. Picture. Nabali na fishing rod mga lods, inayos ko lang. Badis ko nakapti talaga na ano ko sa dito kamay ko, nakapti talaga natusok na ano yung silik, yung sa hito ba, yung sa hilid nya. Badis ko nakapti mga lods. So ito mga lods, please like and subscribe lang mga lods. Sana lods ano, hindi na may kalain abot na kami ng 70 subscriber no. Ito pala yung huli natin mga lods. Ito pala yung huli natin mga lods, yung nakasugat sa atin mga lods. Nandito na yung mga lods. Akong kakain yung mga lods. Fish hapdi talaga ng ano ko lods. Kamay ko lods. Ito naman doon mga lods oh. Na si the original mga lods. Nakahuli na naman mga lods. Kita mo nga keybox. Yan. Pangilan na yan. Natlo yun sa'yo. Thank you.
Hey, what happened? Swerte mga lods, pag wala si Boy Palpak talaga. Coco punch! Damn, Daniel. Damn, Daniel. Yung mga lods, nagkampay ng mga lods. Yung pag ano kasi lods, pag naagawa na yung liwanag at saka dilim lods, yan na sila kakain mga lods. Ito pala yung ano lods, no? Nabali nating ano, fishing rod. Yung mga lods, inayos ko na lods. Alpirel lang ito lods, yung pit ng alpirel ba? Nagay ko dito mga lods, pit nito na alpirel mga lods. Inayos ko mga lods. Kaya ito mga lods, bali ito. Napansin nyo ba mga lods, oh? So, hindi siya straight. Huli naman mga lods, oh. Kita mo mga lods, fish on tayo mga lods. Fish on, ayos talaga pag wala sa palpak mga lods. Yung mga lods, na puntahan natin yung mga kitty mga lods. Kailangan kasi balikan yun mga lods, kasi halimbawa kinagat nila tapos pain yung nakuha, puro na lang ano pala, puro taga sa amin yan mga lods. Hindi ko alam sa Tagalog yan mga lods, yung hook. Tignan muna natin ito mga lods, ha. May pain dito mga lods. Ayan ito mga lods, may pain. Ito mga lods, ano, may hila mga lods, oh. Kita nyo ba mga lods? May hila mga lods. Hila mga lods. Yan. Ano? Parang ano ata tulos? Akong ata ko sa tingin ko. Kasi yung hila na hindi yung pabilisan mo lods. Mas hila mo lods. Ano lods? Wala rin. Ito mo lods, kunin natin ito mo lods. Ito. Ito mo lods. Wala mga lods, ha. Mahirap pag may hawak na kamera mga lods. Ay, dito ko lang mga lods. Puyat na. Ano, pagod na. Kaya wala hina na ng hila niya. Mga lods na. Dito mga lods. Okay, oh. Ayaw ko nang humawak dito mga lods. Ayaw ko na hawakan yan. Baka masugatan na naman ako mga lods. Ang patayin. Kunin mo yung hook tong. Yan. Kita mo nga huli tong. Ayan, kabuk. Huli nito ito. Yan mga lods. Dami na yan mga lods. Dami na ito mga lods, mga malalaki mga lods. Sige mga lods. Mga lods, huli na lang. Ay, super sakit.
share, and subscribe mga lods. Okay. Ayos mga lods. Balik mahal sa item lods. Iwan dito. Mga lods, no? Uwi na tayo. Marami tayo huli ngayon mga lods. Salamat mga lods. Mga lods, nililigpit na lods. Hindi napahiya yung Shopee nito. Nililigpit na yung fishing rod ni Legendary. Ito pala yung huli lods. Ha? Dami. Dami na mga lods. Kita namin kung paano lutuin namin itong mga lods. Guys, dito ako nag-aabang sa kanila. So ayun mga lods, nandito na tayo ng mga lods. Ito pala yung huli natin mga lods. Bakit guys? Dami mga lods. Si Boy Palpak, hindi na kasama mga lods. Nag-aabang ako sa kanila mga lods. Diyan sumama rin, malas ako. Hindi talaga, pag wala si Boy Palpak mga lods. Bantay ka, nagbantay ako sa paninda namin. Sige mga lods, nilinisan lang namin itong mga lods, oh. Para Hindi ako nakasama sa trip namin. Oh, nila pala. Pero kailangan ako lang maglilinis dahil hindi pwede sa grupo namin na kakain ka na wala kang ginagawang maayos. Ako lang maglilinis ng lods. Itong lods. Lilinisan natin. Siya ka man na yung kalod. kami kasi dito mga lods, nilalagyan namin ng yung tubig init na kunti mga lods, yung mainit na tubig para makuha tong yung lamsa niya lods. Pag ito ba ito yan yung ito kasi nagudla ng lamsa yan. Ito mga lods, kunin mo na yan bago lutuin para ano siya, para malinis sa kainin. Malinis na siya. Ito na yung ano lods, buka natin yung maliliit. Meron lods siya lods. Dalawang putahe ito lods. Yung mga lalaki naman lods ito. Iniihaw na ni Legendary mga lods. Hindi masyadong kita mga lods dahil may usok. Yan, Legendary mga lods. So bangan yung maya mga lods pagkakaya na tayo mga lods. Kita mo ako mga lods. Palpak. So ayan mga lods, luto na mga lods. Pagkain na tayo mga lods. Sige atong mga lods, nakapusto na. Yung putahe natin mga lods, dalawang putahe yung lods. Let's do it mga lods. So ayun mga lods, pagkain na tayo mga lods. Sakayan nyo kami mga lods. Let's go.
So ayun mga lods, mga mapo yung mga lods. Mapo ng kain mga lods. Kain lods siya ng hito mga lods. Silik lang kainin niya lods. Subscribe, like, and share. Yeah! Kain ito, the best. Share it ba? Share it. So ayun nga mga dolls, kung lahat ng mga pwedeng i-hunt namin kasi yun ang pangalan namin, Bisaya Hunters. Ayan mga lods, no? Hanggang dito na lang po mga lods kasi medyo mataas na po ang video natin mga lods. At kung may papagawa kayo sa amin mga lods, just comment down below mga lods, no? Kung anong gusto yung pagawa sa amin. I-hunt namin. And don't forget to like, Share. Subscribe. Tawad mga lods. Bisaya Hunters nga pala mga lods, no? Huwag mo kalimutan mga lods. Thank you. Thank you mga lods. Goodbye.